Yeah. Woo, success. Yeah. Eto. Bike. Free range farm. Pwede ba? Ouch. Teka. Baba muna natin to. At mamaya pagkakwentuhan natin. Yes. Woo, sarap. Yes. Good morning, good morning. Good morning, kabayan. Kumusta kayo dyan? Ito ako. Back sa farm. It's 9:30. Nagbike muna ako papunta dito. Ito, nandito na tayo sa farm natin. Let's see what's around us. So, ito nga. It's 9:30. Kakatapos ko lang mag-bike. Papunta dito sa farm natin. To give you an idea, itong farm natin is only 3 kilometers away from the town proper of Pagsanghan, Laguna. Nandito tayo sa Kabinti. It's uphill, pataas, with zigzag roads, pero espaltado. Magandang kalsada. So these are the things I do before coming to the farm. Magbabike muna ako, then continue to the activities natin. Usually I come here before 9 o'clock. Ang feeding time natin is 10 o'clock. There's a reason for that. Mamaya pagkwentuhan natin doon sa taas kung ano pang pwede natin gawin aside from yung ating free range farm. Banggitin na rin natin kung konting chicken math, kung kumikita ba or kikita ba, kasi wala pa naman ako dun sa point na yon na kumikita. Ang first na advocacy ko kasi dito sa farm is just to produce food para sa family. Pero minsan kasi hindi natin maiwasan na may mga kaibigan tayo na gusto rin magsimula na kailangan natin tulungan. So maaaring magbenta tayo ng either day old chicks or mga fertile eggs. Pwede yon. Whatever we can do para makatulong to sa mga ibang mga nangangarap din or naghahanap ng gagawin after they retire. Kruk! Ayan, mga alaga natin, hinihintay na tayo. Pero hindi muna. Itong isa nasa labas. This one is born March 19. Kasama ng mga ibang pula dyan. March 19 yan. So March, April, May, they're almost 3 months or 2.5 months na. Yan. Ayan. As usual, paakyat tayo sa ating ano. Yan sila. Naghihintay sila but they have to wait. Ito rin yung ating mga layers. Rhode Island Red. Naghihintay na sa atin. Okay. Ito ang first order of the day. Una, we go to our chick barn. Siyempre, kailangan sisimulan natin sa mga sisiw. Kasi itong mga sisiw medyo mas mahina ang resistensya compared dun sa adults natin. So to avoid transfer, yung cross contamination o mahawa sila kung sakali meron tayong mga issue sa labas, silang unahin natin. Hindi pa tayo lumapit sa mga ibang alaga natin. So here I have total of 20 chicks. These are born June 2. So 1 month na sila ngayon. Nandyan na sila sa, they started here sa loob ng brooder for 1 month. Then another month dito sa labas. Meron tayo dyang tatlong black copper marans. Yan. Dalawang olive eggers, yung another black din. Yung mga white na yan are blue eggers and yung ating Easter eggers.
Okay, so pakakainin natin sila. Ito ang kanilang kainan. Siyempre, lilinisin muna. Yan. Lilinisin muna. Then, nasa ano na sila? Nasa 58 grams a day. Bawat isa sa kanila. This one is 100 grams ng Integra 2000. At this age, kailangan kompleto sila sa pagkain. Kasi they are at the developing stage. So I would give them 300 grams sa morning and another 300 grams sa hapon. Tapos syempre, mamaya papalitan natin ng fresh water yung ano. Ginagawa ko yan alternate. 3 days fresh water, 3 days with vitamins. Sometimes I'll put fermented fruit juice para lumakas ang resistensya nila. Sometimes nilalagyan ko ng oregano yung kanilang inumin. So yan, ito ang ating mga sisiw. Silang maunang kumain sa lahat. So they're healthy. Actually, I bought them from, shoutout to sa kaibigan natin dyan sa San Pablo. Hindi ko muna babanggitin pangalan, pero salamat sa iyo for the fertile eggs at saka yung 10 na binigay mo sa akin para makakumpleto tayo. Gagamitin natin tong these ones. Ang balak natin dyan is to use them sa ating rainbow egg project. So iwanan na muna natin sila. Punta tayo sa ibang alaga naman natin. It's feeding time para sa ating mga adult hens. Ayan. Tingnan mo, nakasulat dito. Feeds for the day. This is Integra 4000. Binibigyan ko lang sila ng 80 grams a day. Divided into 2 meals. Kasi hindi ko na kinukumpleto yung 110 to 120 kasi alpas naman sila, nakakain sila ng mga insekto, mga damo. Binibigyan ko rin sila ng mga prutas, papaya. Siguro mamaya bibigyan ko sila yan ng mga papaya. So pakainin muna natin sila. This is roughly 40 grams. 1. Yan lang sa lupa. Kung mapapansin ninyo, merong puti-puti. Yan, dinagdag ko yan. Organic na calcium yan. Ito yung ating 2 years old na Rhode Island broodcock. Yan, pwede ko kung i-share sa inyo to kung gusto nyo. Senyalado yan. Tingnan nyo, 3 ang tahid niyan. Doon sa kanan, meron siyang 2 tahid. Yan. Kumbaga sa game foul, fit na fit yan. Shout out kay bro Nestor dyan sa Kuwait. Bro, gusto mo to? Meron pang isa dito, yung mas bata. This one. Tingnan mo. Carbon copy, anak niya yan. Anak niya tong isang to. Yan. Pero bata ito. This is born March of last year. So, more than a year lang. So, ito. Nandito tayo ngayon sa ating breeding yard. Gutom na mga alaga natin. Tingnan mo, nasa paligid natin silang lahat. Okay, bibigyan natin sila uti-uti. Yan. Yan yung ating Black Copper Marans hen. Naglilimlim na siya. Mamaya pakikita ko sa inyo kung ilang itlog yung nililimliman niya. Yan. Sa lupa ko lang binibigay ang ano. Ngayon naman kasi ay dry season. So makukuha nila lahat yan. Mga ano na yan. Yan.
So pag-usapan natin itong mga breeds na meron ako dito. Ayan. We start with those big ones. Yun. Yan yung ating Black Coppermarans. Black Coppermarans is originated from France. Yan ang pinaka dark brown ang itlog sa lahat ng manok. Ginagamit sila para mag-add ng color sa mga rainbow eggs natin. Halimbawa, yung green can turn into olives pagka ikrinos dito sa breed na ito. Yung red, lahat ng mga red, those are Rhode Islands. Meron yang, we have a total of 5 cockerels. Yan, yung itong isang nasa labas na yan, 5 yan sila, at saka 11 na pullets. Yung mga young hens. Yan ay pinanganak ng March 19. So, dito sila hanggang age 3 months. After 3 months, yung mga inahin na yan, ilalabas ko doon para pag nag-start na sila mangitlog, doon na sila mangitlog sa labas kasi yung itlogan nasa labas. Yung kasing ating breeding pen dito, ang purpose nito ay para ma-maintain natin yung purity ng mga ibibreed natin. Ang kasunod, meron tayong dalawang BPR, Barred Plymouth Rock. Yan. Gagamitin din natin sila for breeding, yung pair na yan. Tapos meron tayong this yellow one, yan, dalawa, isang male, isang female na Buff Orpington. Tapos meron dong dalawa na hindi ko sigurado, itong dalawang ito. Yan. They look like buff, pero hindi kasi hindi maganda ang color nila, hindi siya yellow. So hindi natin sila gagamitin sa breeding. Pang lang yan, pang itlog lang yan. Tapos yung black, yan yung Australorp. Ayan, this one nasa likod ng yan, female Australorp yan, black. Tapos yung isa doon female din. And there's one male. Ayan yung male. Yan. Yun yung male. Ayan. Ito nga pala, kanina nabanggit ko yung sisiw is at 50 gram level ng food everyday. Mali yun. It's only 28 grams a day. Ito 50 grams a day. So in total dito sa dami ng manok na to, I'm giving 725 grams. Tingnan nyo mamaya, mapapansin nyo yung butse nila ay punong-puno. You might think sobra, pero kasi sa ganitong age, developing age, kailangan kompleto sila sa food. Later on, pag adult na sila, pag nandun na sila sa range, ibibigay ko lang sa kanila hanggang maximum of 80 grams. Pwede pa nating ibaba kung meron tayong ibang supplements like alternative foods. Kunyari magbibigay tayo ng mga mealworms, black soldier fly para source ng protein. Magbibigay tayo ng mga duckweed, azolla. Pwede nating ibaba pa yung ng half ng required feeds, tapos bibigyan natin sila ng supplement. So sa ngayon, nasa 2.8 kilos ang nabibigay ko everyday. And kung mapapansin nyo, puro bata pa yung karamihan ng manok ko. So wala pa talagang nagbibigay sa atin ng bumabalik, kumbaga, ng itlog, karne. Later on, yung iba dyan, like the cockerels, ay gagamitin natin for inasal as meat. Babawasin natin sila ng hanggang sa mga 50 hen level itong farm natin.
Sa akin kasi yung ano lang, sufficiency economy, yan ang isa kong advocacy, na magpo-produce lang tayo ng kailangan natin at konting mai-share natin para hindi mabigat. So ito, pupunta na tayo sa isa sa main na pag-uusapan nating araw na to, kung may potential ba na kumita tong ganitong kind ng farming, free range farming. I think meron, kasi at for example, kung mag-alaga ako ng 50 na hens, gagastos ako ng mga 4 kilos na feeds every day. That's at 80 grams per day is about isa sa kanila. So magiging mga 160 pesos ang gastos ko every day for the feeds. If I can make them lay at a level of 80% nung 50 na inahin, so that's 40 eggs a day. Kung mabenta ko siya ng, sa average na lang, ng 8 pesos per egg, that will be 320 pesos a day. So parang kalahati ang kinita mo sa bawat ginagastos mong feeds. So may potential. Aside from that, tatandaan nyo, I came here na nakabike. Itong place namin ay puntahan ng mga bikers, bikepackers, mga bike touring ng mga groups. So pwede kang mag-organize ng mga bike tours. Then we are also the glamping capital of Laguna. Magandang terrain dito sa lugar na to. Magandang mga tubig. Meron kami mga rapids, mga swimming pools, madaming pupuntahan dito. So I think there's a big potential. At saka itong ganitong level ng free range farm, hindi mo kailangan ng personnel, ang tao. So wala kang masyadong babayarin sa labor. Although pag nag-compute siyempre tayo ng ating chicken economics, kumbaga, ng feasibility, ng viability ng ating farm, lalagyan natin ng presyo ang ating labor. Kung sa potential, napakaganda ng potential. Pero kahit na sabihin nating break even lang, it's very enjoyable. Kasi ang benefits, unang-una, ay nasa ating katawan. We will become healthier, our mind will be more relaxed. So yun lang mga kaibigan. Kung inisip mo mag free range farming, go lang. Walang mawawala. So hanggang sa muli kaibigan, kwentuhan lang tayo. Para kay Brother Val, by December malalaki na tong Rhode Island natin na pwedeng katayin dito. pwede ka nang magagawa tayo ng paham. Okay.